Ay, ang dami, no? Puwan pang ano to, Pag panlaba. naglaba ka. Magkano kayang ganito? Ano, dito tayo mamili. Ang dami, ganito. Ito. Alin? Ano yun, pangkahoy? Kaya nga, uling. Ito, maganda, oh. Kano kaya to? Mga, ano, ang dami pala rito. Ngayon lang kasi ako nakapasok dito. Ito, ano ba to? Ah, chandelier. Ano? Maganda sa akin natin. Oo, kaya nga. Lalo na umanak ka kami lagi. Nawaan naman eh. Hindi bagal mo. Eh, Akala ko mo ano eh. si ate, nagtakip na ng mukha, oh. Ayaw na magpakita, oh. Rocking chair. Oh, kasi, oh. Kahit ganun lang. Rocking. Ayun yung, ano, maganda higaan, ayun, oh. Sa labas. Kaya nga. Yun yung bahay kuko, oh. Ayun, dami pa. Mahal rin pala dito. May mga gawaan din pala. Ay, oh, to, modern kuko, oh. Ganda, oh. Ayun guys, nandito tayo sa nga pala, good morning nga pala. Nandito tayo sa ano, sa San Carlos nga pala para mag-check ng ano, mag-check ng kubo. Titingin lang muna tayo ng kubo. Para halimbawa kung may magka-budget eh, iyan natin doon, lalagay natin doon sa area. Kaya kami ng ano, titingin muna kami ng mga kubo-kubo dito, parang saka. Pasyal muna tayo. Pasok na po kami, ha? Ay, wow. Kasi pala. May 2 kwarto. Oh, may isang Oo, ayan, oh. Mga 2 kwarto. Tapos may lagayan na ng... May mga lagayan na ng damit. Ay, ito yung sa taas. Ay, wow. Ayos to, ah. Diba? Oo, nga. Pwedeng pag ganun yung higa, maraming ano, pwedeng Oh. 4-5. maganda ano. Nga po, eh. Pati dito niya oh. May ano, may maliwanag, may ano siya, may ugasan na rin kasama. Ugasan na kasama. Magkano po yung ganito? 70. 70,000 po. Sorry, kwarto choy. Gari po po kalo. Ay, amay, titawag, amay sinalo. Ay, pampagtuba. On. Hindi man 75. Ay guys, to 70,000. May dalawa na siyang ano, kwarto. Kaso nga yung kwarto niya, ayun, dito sa baba, tapos meron pang taas. Yung taas, ito, pakita ko sa inyo, yun. Ilan kayo ah? Yan, yung ano niya, yun yung taas. Tapos may kasama na siyang lababo. Plan na din man ang resident. On. Yung ano niya, yung bubong niya, katulad na in-install natin doon sa ano, Lechura. Maganda yung ano. Maganda siya. Pagka may bisita, pwede kayo tumang, sa taas o kaya dito sa baba para mas maluwag. Na may lagayan ng mga gamit dito sa gilid. Ayan, lagay. Ayan. Ayan, maluwag. 70,000. May mga bilihan kasi dito sa may bat ng San Carlos. Okay lang ba? Ma'am Labla. 75 daw pagka hiwalay yung ano. Yung- Kasi yan, magkasama na. Yung parang yung Bukbok. Google Map. Bukbok. Yes. 75 na to lahat to? Lahat. Oo. 75K.
I-service di man, i-service no. Pero maluwang ang bahay niyo. Yun, bali, ay, May gawin din. daanan. Bali, for the meantime po, titirhan namin. Kasi may, Ay, pero makapasok yung sasakyan. Dito na gagawin, on. hindi na isa-service kasi pag magpapaservice ka, additional 5,000. Siyempre yung pagan. On, pamasal. Bali, paano pong proseso po nun? Halimbawa, dito na po gagawin. Tapos, Di ba bahay? doon na po sa bahay. Pero yung material, Yung lahat, dito sa bahay na ang pagawaan. okay po. Tapos po, Ngayon, saka i-deliver sa inyo. Pero pag okay. hindi makapasok, doon gagawin sa inyo. doon na po sa loob. Doon sa Pero bahay nyo makapasok mismo. naman. Pero may additional 5,000, gano'n. Kasi yung paganyan-ganyan. Makalog ka, mismo ka. Yung- Naging tersada ka. Ay, ang kapanier. Ay, Mani-step ka nila. Paano naman po kasi yun? Bali, wala pa naman kami bakod doon. Kumbaga sana talaga magsisimula pa lang po kami. Oo, kaya kahit hindi maluwang, walang problema. Ano pong sukat nito? 6 by 16. 6 by 60 po. Inside lang. Hindi kasali yung out. Pag into A, ito 20 by 10 by 20. Ngayon, pag flooring lang, talagang 6 by 60. 6 by 60 po. Okay. Tawag sila. Ilagay. Ilang sarap din. Buta rin natin. Ang gamit. Parang Tanong. Sana sa ilalim. Nilagay pa sa ilalim. Meron pa pala dito sa sa sulok. May mesa na rin siya, oh. Yan pa. Ha? Opo. Ay, ito pa pala, oh. Kapag walang yero. Ay, oh, double take. Double take siya. Yan na rin siya. Pagka walang yero daw, 50,000. Oo. Pagpagod lang. Pagpawid Pero lang. maganda din kasi double deck eh. Kasi ito maliit. Oh. Ito 50,000. Pag walang yero. Pag walang yero po. Pero pagka may yero, 70 po. Additional 20. Basta may yero. Ayun, nagtingin kami nung kubo. Yung kubo na presyo niya nasa, magkano yun? Nasa 70,000. Pag pinaor lang yung bubong, no? Ayun, pag pinaor lang yung bubong niya, nasa 70,000. Pero pagka kung magdadagdag ka pa ng 20,000. So, ayun, yun yung kubo na tinitingnan namin. Medyo napag-agreean namin yung kubo na nakita namin. Kaso, ayun, wala pa namang budget. Pero, siguro baka pagka nagkaroon kami, makakakuha kami ng ganon na matitirhan. Bahay kami doon sa kabila. So, ayun guys. Ayun yung natin dito. Kaya kami punta dito para magtingin lang ng kubo. So guys, please like, comment, share, and subscribe. And guys, click na rin yung notification bell para naman updated sa bagong videos. So yun lang yung update ko sa inyo guys about dito sa probinsya. Ayun, nagtingin tayo ng kubo. So guys, see you on my next vlog. Bye bye and God bless.